Wow! Ganda ng rep ko! Ay mga kalinga, and today, mga kalinga, papunta tayo kila Jamaica, kila Ate Julie. Bumili po kami ng ref para kay Ate Julie. Grabe yung ganda ng ref, Kuya Joel. Ay, oo, grabe. Malaki. Malaki yun, talaga. Sobrang malaki. Malaki din ang presyo. Malaki na. Maganda pa. Maganda pa, brand new pa. Wow. Tsaka, Higit sa lahat, mababa sa konsumo sa kuryente. double, Panalo. Grabe. double inverter daw po yun. Maganda po yung ref mga kalingap, grabe. At papunta na po kami ngayon. At andyan po sa likod yung ref. Nakasakay po sa truck natin, sa pickup. Papunta po kami doon kina Ate Julie ngayon. Wala po silang kalam-alam na meron na tayong dalang ref para sa kanila. Ano kaya ang magiging reaction ni Ate Julie? No? Naku, baka hindi mawari. Grabe yung pasasalamat na sa Oo, bibigla sigurado yun. Oo, grabe. Talaga. Hindi masyak siguro yun. Excited na din po kami sa magiging reaction ni Ate Julie at ni Jamaica sa ref. Ito na po yung malaking tulong na ito sa kanilang negosyo, sa kanilang tindahan mga kalingap. At everyone's dream for a refrigerator kapag meron kang sari-sari store. Kaya ito na po, dadalhin na po natin yung ref. Sana all. Ay, sana all pala. Sana Hindi pa all. po nakikita natin yung ref. Tingnan po natin. Pagbukas natin, papabuksan natin kay Ate Julie. So tara mga kalingap. Po mga kalingap, at dito tayo kay Ate Julie. Nagpatulog tayo para dalhin po yung refrigerator. Ayan. At bigyan na lang natin sila. Oh, grabe, ang daming paninda ni Ate Julie. Oh, sige, dito mo na lang. Oh, yan, sige, pasok nyo na. Ate Julie, may pahulugan kami. Ay, wala po akong pahulog ng kalingap. Bago ka, ayan. Tiwala lang. Hindi man ako nag-order ng hulugan. Tiwala lang po. Hindi ko yung kaya kalingap. Ito nga po, nagdagdag ako ng business so para may nag-ihaw-ihaw ako. Yan. Grabe yan si Ate Julie. Oh. Ano ko po yun dyan sa labas. Oo. Hindi po ko makangulugan kalingap. Uy, saka na lang po pag medyo nagyaman-yaman na. Saka na lang saka tayo na lang. makuha ng hulugan. Grabe, ang dami mong ginagawa Ate Julie. Opo, masyumay po ako, tsaka ito po isaw. Wow, Manok po, grabe. tsaka Dynamax po. Dagdag, para dagdag po. Na Ate Julie, oh, may delivery na sa'yo. Panasonic. O hulaan mo ano yung laman yan delivery sa'yo Ate Julie? Red po. Ref? Opo. Medyo mahal-mahal ang kulugan natin yan. Diyos ko po, di ko kakayanin. Business is business. Ito ang business ko Ate Julie. Wow, nagbi-business ka po pala kalingap. Oh, discounted ka na. Wala mo nang down, wala po talaga kalingap. Kasi, Wala. yung pong benta ko nga po, ibinilo ko po ng pang street food ngayon. Yung pong ginagawa ko para po mga... Pero kailangan mo ang refrigerator. Kailangan ko po, kasi nag-street food nga po ako. Bakit? Ang saya mo Ate Julie, hulugan yan. Paniwala, kahit na po pagkapiro. Oh. Sana magkaroon din ko tumul. Sana ang... Hindi ba ako magsalita ka din? Hindi ka makapagsalita? Kaon pa lang, pangalan pa lang. Parang din ako makapaniwala, lalo na kung mismo makita mo na siya na wala na sa kaon, diba? Yan na ang pahulugan ni Kalingap Alvin. Pahulugan. Ano pati yan? Oh, may nakalagay pati oh. Inverter, ibig sabihin matipid. Matipid sa kuryente. Sige Ate Julie, pag buksan mo na, kapag nabuksan mo sa'yo na. Wow, ibibilis ako bukas niya. Asa kaya yung birthday? Kamusta? Pangarap niya po yun sa... Pangarap niya. Ikaw, pangarap mo rin? Nag-street food na po kami, Sir Alvin. Street food ka na tayo. po. Wala yung mga... Oo. Ate Julie, pag nabuksan mo ang kahon, sa'yo na ang laman. Opo, sige. Be careful, baka masira. Ay, grabe. Si Ate Julie, excited oh. Pangarap ko po talaga to. Kaya gagaling ang pagbukas. Oh. Madali.
Laki. Bubuksan natin yan, Ate Julie ha. Paano kaya ito maano? Ano kumailabas? Mailabas? Tulungan mo ako sa kalabas ate. Tulungan mo Malaki, ako pagbukas. mga kalingap. Ang laman yan, kahon din. Sayang ang kahon. Hindi, tataas naman yun. Ganito. Natatanggal po yung puwet. Yun! Ayan na, ayan na. Ayan na, Ate Julie. Oh! Op! Oh, kiss na. Op! Op! Uy, yung taas. Op! Umabot sa ano? Bubong. Bumabot na sa bubong. Grabe. Op! Op! Wow. Parehas na sa inyo, Sir Alvin, ano po? Oo. Mamahal. Original po yan, Sir Alvin, oh. Original? Panasonic. Oh, ano natin dito? Ganito yung nasa. Grabe. Tingnan mo, Ate Julie, kung may laman. Nagkakabog-kabog ang dibdib ko. Ay. Yeah. Ano ng yelo, kalingap? Yellow. Opo. Pwede na kayong magbenta niyan, Ate Julie, ng yellow. Opo. May dami pong balak si Mama Sada po. Matinda daw siya ng sala, ng ice candy, ng kung ano-ano. Pag Sir nagkaret. Alvin. Opo. Kanina po, nagsabi siya, tas ngayon nagdating po. Oo, nananaginip ka lang kanina. Opo. Pinag-uusapan Nakatitinda lang po namin mag-ina na sabi ko nga anak, Ay, mag-district po tayo. grabe. Kaya kailangan talaga yung ano. Ang inaano ko lang po yung collar ko lang po baga dyan. Yun lang po inaano. Grabe pati, Pero Ate ito, Julie, oh. nagkatotoo na po talaga. Oh, meron ditong low and high. Okay, Ate Julie. Ito, lagayan ito ng mga itlog. Ay, grabe. Grabe. Dahil nakaaya. Parang sabi ni Opo, sabi nga ni Diske, di nakaya. grabe ito, Ate Julie. Mahal ang ito, ref na ito. Pero double inverter ito, mga kalingap. Para hindi siya makikuryente. Ayan po, mga kalingap, nakalagay yung Econovi inverter. Matipid sa kuryente. Ate Julie, at malaki ang ref nyo. Ito po kaya yun. Okay. Walang down payment, Ate Julie. Hulugan lang. Next month, ang babayaran mo 5,000. Ay, Diyos ko po kalingap. Joke lang, Ate Julie. It's a prank. Naniniwala ba kayo, Pero Ate para Julie? makabait Papahul- kalingap, madagdag pa. Di ba, 3 ng business ko, tindahan, tapos may street food. Mag-yellow ako at mag-ano ako dyan, ice candy, buko salad para makaipon ng panghulog, pambigay, pangdahon, di ba po? Salamat po. Talaga, nagmamara din na pati mukha ko. Grabe. Hanggang pangarap lang po sana talaga to kalingap sa amin. Kasi pero, ito na po, totoo na po talaga. Unahawakan ko na yan. Ice box. Ice box. Yan. Ay, ano, nangyila yung ano. Mayaman na kayo, Ate Julie. Sana. Mayaman na kayo. Po, mayaman po sa blessings. Salamat po talaga kasi ito po, pagpasok ng 2024, hindi pa po pala tapos yung blessings na experience po namin, na nagkabahay, na nagkaroon ng yung mga anak ko. Tapos ngayon po meron pang appliances. Salamat po talaga kalingap, hindi mo po kami binibitawan. Talagang sinisigurado mo po talaga na okay na po yung kamugtakan namin, yung kalagayan po Mayaman namin. ka, Ate Julie. Yayaman kayo basta maging lang kayo. Opo. Tapat sa Panginoon. Opo, yun na po. Kaya nga po kahit may problema po, lagi lang po ako nagpipray. Kahit gusto kong umiyak, ayaw ko pong umiyak kasi ayaw ko po talaga. Kasi sabi ko nga pagtala ko ditong 2024, papadala ko na yung iyaking Julie. Kaya ayaw ko pong umiyak kalingap kahit problemado. Ayaw ko pong umiyak. Pero salamat na lang po kay God kung sino man po ito, kung sponsor mo po sa amin, ano po. Oo. Magpasalamat tayo kay Tita Emmy and Tito Dan. Wow, si Tita M and Tito Dan, maraming salamat po. Maraming At syempre sa salamat. channel din natin, Opo. dinagdagan po natin ng kaunti para mabili natin itong ganitong klaseng ref, Po, kalingap. mga kalingap. Kasi yung kapatid ko kalingap, di ba po? Talaga kalingap. Hindi eh. Talaga po kaya nga po ako kalingap na sige mag-abroad. Sabi ko bahay lang po may komportabling bahay lang po yung mga anak ko na din maulan. Hindi ko na po inisip na magkaroon ng ganito pero minalas naman po ako. Pero hindi ako nawalan pa kasi dahil nga po sa tulong niyo po. Natulungan po niyo ako at saka ni God po. Ginabayan po ako. Ito po, higit pa po sa pangarap kong naibigay niyo. May mga gamit pa po. Tapos tingnan mo po may business pa po ako. Tapos hindi po nagtagal. Tsaka yung pauwi business ako. nyo, ang dami-daming Opo, laman. opo. Grabe, punong-puno po, Kasi mga kalingap alam hanggang mo po labas. kalingap ang gawa ko po pagigising ko ng umaga. Pray po agad ako.
Thank you po, tas ako nito. Tas sabi ko, gabayan mo po sa mga po nitong aking tindahan na magkabenta po. God, kalingap, totoo po. Kaya yung sabi mo po pag ganun alas 12 na mag-pray, si Jamaica po talaga pinilig ko mag-pray. Ikaw, totoo po, kalingap. Kaya sabi ko, ngayon ko lang po na talaga nalaman yun na kailangan po baga pag alas 12 pray, ano sabi mo po. Kami naman po hindi. Yung mga ano namin, tradisyonal ng mga magulang namin, matalot, Oo. ganyan, makaroling, maano. Kaya po sabi ko, dagdag po baga kaalaman na nakilala po namin ikaw Kalingap kasi yung mga hindi namin alam, ngayon nalalaman namin. Kaya bago sabi ko si Kalingap, Kalingap Alvin, ano na, di ba parang ikaw din si, si Kim Machinsa, di ba? Nagbibigay ng dagdag kaalaman, di ba po? Yun ang importante, yung spiritual din. Ito kasi, mga physical, okay makakatulong sa atin. Pero mas importante yung spiritual, yung pagiging matapat sa Panginoon. Tsaka po, una po talaga sa lahat, pagising talaga dapat pasalamat muna po talaga kay God, di ba po? Kasi talaga po si God po talagang provider, di ba? Parang ganun, tapos yun po. Ay, B, wag. Bawal muna dyan ha, magpindot. No. Ay, No. Yeah. marunong din yung mag-no. English na. Opo. Anong masasabi mo, Jamaica, sa blessing na natanggap ng ano mo? Salamat po. Tapos po, hindi po makapaniwala. Kasi Sir Alvin, sa totoo lang po yan, isa din po yan sa mga pangarap po, Sir Alvin. Tapos ngayon, nandito na po. Maraming salamat po kay Ma'am Amy, saka kay Sir Jud. Kay Tita Amy and Tito Dan. Yes. At Kay- syempre, Kay God po. kay na Lord. nagbibigay ng Oo. financial natin, gumagabay po. Si Lord Na- talaga. At sige, Ate Jolie, check mo na kung tingnan mo. Malamig din ang harapal nga yung mukha ko pagbukas, malamig yung loo. Malamig pa yung Opo. tines kasi yan bago Kaya namin parang nilabas. karapal pagbukas ko yung karapal. Ayan, tinetest na ni Ate Julie. Ano pa mo, yan? lamig pang grabe, oh. Oh, grabe yan. Wow. Tinakaya talaga. Thank you po sa blessings po. Ayan, tinetest na ni Ate Julie. Opo, Kalingap. Yayamanin na ang bahay mo, may ref na sa loob. Mayaman na talaga sa blessings. Tsaka ang negosyo mo talagang malakas ngayon. Opo. Ate Julie. Hindi na po napautang. Hindi na, ay kaso may mga nagagalit, hindi na pautang. Wala na. Hindi man po, hindi Nanonood man ata po ni Sir Nanto Alvin po, ng hindi vlog. po sila nagagalit. Oo. Hindi po, tsaka wala na po yung magang maga, dyan po makikusap. Wala na po silang ganun. Siguro po napapanood talaga yung vlog ko. Tapos nakita lang naman nila na ganun talaga. Tapos wala na po. Dati po talaga nun, ganun. Maaga pa lang po may nakikiusap po sa akin. At ngayon Ate Julie, yan na. Mga gulay po dyan, ano po, Oo. prutas? Po dyan. Dito ang freezer, alam mo naman yan, Ate Julie. Dyan po po. Okay, alam. At nakapasok ka na din sa mga... Dati po, pag namamasukan po akong katulong Kalingap, taga-punas, taga-linis, sabi ko, yan po yung... Ngayon, tingnan mo, sarili ko na yung pupunasan ko, yung lilinisan kong rep, di ba po? Di na kaya talaga. sarili mo na yan, Ate Opo, Julie. sarili na po talaga. Ayan po, madadagdagan Sayo na po. yan. Opo, ingatan ko po ito, dadagdagan Kung may ko po tira yung kami business Sir ko. Alvin ng ng isaw, dugo, Oo. yung street food, pwede dyan Sir Alvin. Tapos pagka umaga po, malaking tulong yan po Sir Alvin. Para ma-preserve yung pagkain. Nahuli man po ito, kasi po nung New Year po, nag-leche plan. Ay, ano po yung nag-cake po ako. Tapos Wow, nag-gelatin po ako. Ay, grabe. Doon ko lang po sa cooler nilagay. Marami kayong handa, ano? Marami pong nag-New Year sa amin. May nakin-New Year sa inyo. Kasi yung pamilya po, yung masilaay ko po, yung pinsan ko po. Nandito talagang. Glory to the Lord. Opo, wala po makakahigit talaga po kay God. Talagang totoo po yun. Buhay po talaga ang Diyos. Kaya, alam mo po Kalingap, sabi ko nga po kay Ma'am Meling na nag-Bible study dito. Sabi ko, Ma'am, gusto ko po sumama sa inyo. Para po baga mag-share ng mga salita ng Diyos. Parang ganun po gusto kasi, para po i-share na totoo siya. Kasi ako po, isa po ako sa naka-experience. Uy, alam mo po, sabi nung... Mag-pray ka lang, Opo, tapos sabi andyan po, na. Andyan na lahat. Opo, ito po kayo Kalingap. It's a favor. Opo, sabi po ni Ma'am Helen, alam mo, pinipray ko din yan na madagdagan yung mga ano ko para mayroong mag-ano ng salita ng Diyos. Salamat naman. Sabi ko, ganun po talaga parang, Testimony ba? opo, parang isa pong, Testify kaya po siguro ako the pinauwing goodness of buhay. God. Ano po, Yeah. parang isang mission ko po, na parang isa din po ako sa magpano ng salita ng Diyos. Ano po, parang ganun po. Si Lord ay buhay. Opo. Ang Diyos Si ay Lord po buhay. talaga At ay si buhay. Jamaica, Sir Alvin pa. Merienda mo na po. May Gatas salamat, na yan, Sir Alvin. Gatas. po, Kalingap. Pinagbabawala na ako magkape. Salamat ha. Grabe naman, nagabala ka pa. Ano?
Hindi naman Siyempre po yan, naman Sir po. Alvin Abala. Hindi Bukal po pala. yan sa puso. Bukal sa puso. Saka gatas talaga, Sir Alvin. Mukhang mabango pati. Hindi kasama Salamat po ha, yung salamat. malapatin po. Ano yan, Sir Si Kuya Alvin? Joel wala at nagbabantay sa sasakyan. Hindi na po kayo makapasok dito. Ano Oo, po? mahirap Putik ng na po. putik dito. Opo. Maganda man na po kayo. Wala yan, Sir Alvin. Salamat, Asukal salamat. po. Wala din asukal, no sugar. Di ba kalingap yung sabi mo sa akin na parang ano ba yun? Pag may mga gadgets ka, dapat may buhay kang halaman. Dinagdagan ko pa talaga kalingap. Ito po, buhay ng halaman. Opo, yan, Maganda. dinagdagan ko pa kalingap po yun. Ano ba, Sir? Tapos sabi mo po baga kalingap, kulangan niya sa bahay, di ba po ano? Oo, malaki pati. Di ba Ate. po? Kung- Kahit maliliit lang, okay na yun ate. Ay, ganun po yun. Sabi ko maganda po talaga yung Maganda ano. yan, fresh pa din yan. O, tingnan mo. Isang blessing naman yung binigay, di ba? Ano po? Sana ako. Talaga hindi ako makapaniwala kalingap. Baka di ka man magkatulog ate Julie dyan. Ay, Diyos ko po. Tatabi ko to. Nung si Jamaica sabi niya hindi ka nagkatulog nung nakaraan nung yung madaming dala-dala kami. Oo Yung nga. may kutsyon. Yung second vlog po. Oo. Opo, dito. First time talaga, Sir Alvin, na natulog po kami sa kutsyon. First time talaga. Kaya hindi ka nakatulog kasi sa kutsyon. Piling ko, nasa langit ako, Sir Alvin. Bimbing ng tulog ko po. Tapos si Bibi dati nun, pag natutulog kami dati sa namin pong bahay, hindi yun na, palaging na arte-arte po pag natangal na. Pero nung nakakutsyon na, Sir Alvin, tas komportable na po, ayun, dire-diretso yung mga tulog namin, Sir Alvin. Tanghali na po kami nagising. Grabe ano? Ngayon, ibang-iba na kayo. May rep na kayo, may tindahan na kayo, may bahay na kayo. Ay, ibang-iba na. Thanks to God po. Pati siya, Sir Alvin, kay ate na rin din po. Thank you din sa inyo sa prayer ninyo na nawa na Hindi po bless sa, nyo yung channel. hindi sa, Bakit talaga hindi ako makadaan? hindi sa Sir Alvin, yung nagsisinungaling kami. Sinasamit talaga po namin kayo sa prayer. Pati po sila, Kumbaga sa totoo lang. Opo, sa totoo lang eh. Saka Sir Alvin, Sana lumago yung channel natin para nagtataka din nga po ako. Nagtataka din ako sa sarili ko, Sir Alvin, na dati po, hindi naman ako na-pray ng umaga. Kung masaod po ako, hindi din po ako na-pray noon. Pero ngayon, Sir Alvin, hindi ko po siya nakakalimutan. Kasi po, nung nagpipreaching po si Pastora Helen, sabi daw kung may problema ka, wag muna daw sa tao, kay God muna daw po. yeah. Kasi second na lang daw po yung kagaya natin. Opo, kay God muna daw po. Tama yun. Saka, sabi nga po ni Pastor Helen, kapag wala ka daw pera, kung wala ka daw sasaingin, kung balak mong mangutang, mag-pray muna daw po kay God na gabayan, ganun po, na may magpahiram bago daw po mautang sa tao. Pero ako dati, Sir Bago gawa tayo ng desisyon, sabihin muna natin sa Lord. Pero dati, Sir Alvin, pag nangungutang ako, naulan pa, Sir Alvin. Tapos kapag wala pong nautangan, doon ko na siya naaalala na, Lord, sana may pagpautang po sa akin, gano'n. Tapos ngayon, ginawa na. Ginawa na kami, Sir Alvin. Grabe no? Ibang-iba na talaga Ate Julie. Oh. Tuloy-tuloy pa yan, basta matapat tayo sa Lord. Opo, yun na nga po. Sa sobrang ano po siya. Nothing is Dyan na po tayo, impossible. parang dyan na po tayo susubukin baga po ligad, ano? Kasi ayan, nagsigad dyan tayo, susubok talagang tapat tayo sa pananalig po sa kanya. Dyan yung mga trial, ay dyan yung mga ano. Di ba po, meron po kasi, once magka-problema lang, dati ko po, nung una, no, nang mawalan ako ng pag-asa, nagka-problema, doon ko lang talaga, talaga sulit na nag-pray kay God. Kasi alam ko, wala akong makaano po doon, ano, tapos yun po, nag-ano po yung ano ni God na ginamit po si Mit hanggang makarating po si Kalimang. Hanggang eto na po ano. Kaya sabi ko nga po, dito po susubukan po kami ni God sa mga nangyayari ito. Kasi alas pamilya po kami talaga, nag-ano po talaga kami doon. Basta po para po sa akin, alam ko po na itong mga inana sa amin ni God na problema po. Alam ko po na may solusyon to. Kaya namin to. Di ba po? Kakayanin ano. Opo. Ano nang plano mo dyan Ate Julie sa rep mo? Madami, Sir Alvin, kayong plano.
Madami po, mabili po ng mga soft drinks, mga yung asampuin baga pong salad lang na para siyang ice candy. Ayun, may ice candy mo siya. May nagtitinda po nun sa school namin pero manggisok pa po yun. Kaya, Yung salad, parang gano'n. May frozen Salad. food. Wow. Pwede na Frozen pala frozen food, di ba? Oo, pero bukas mo pa pwedeng buksan yan. Binayahe yan, ha? Ay, bawal pa po ito. Oo, bawal pa ang buksan bukas. Pero ang lamig po eh. Nangapal nga yung mukha ko pag bukas. Tinesting lang yan. Ah. Mm. Ay, opo. Kung ano po talaga yung lamig niya, ano po. Kung ano talaga siya. Bawal, ewan ko bakit binagbabawal ng kapag binahe, bawal mo. Kasi parang nag-agi po siya sa init, sa ano po, parang gano'n. Siguro nakalog-kalog siya. Nakalog. Natagtag. Parang gano'n. pinuntan po to Sir Alvin. Biro ang presyo. Oo, Diyos ko po. Talaga mamahalin. Kakadena ko Yan po ang kalingap. pinakamahal na binili natin para sa Opo. Sa amin po, na gamit sa bahay. Opo, talaga. pero mas mahal pa sa Alvin po ang bahay. Ay, syempre naman. Ilang libo yun. Namamalahati na eh. Wow, sana all. Sana all sa'yo yan, Ate Julie. Kakadena ko to. Ay, kakadena mo, Ate Issue Julie. na hindi maano talaga. Wala Kasi ka paano mamahalin eh. bubuksin, Ate Julie yan. Hindi, yung sa may ano po. Kasi Oo nga po, naman. Diyos ko, mamahalin kalingap. Diyos ko talaga. Mamahalin po talaga. Kaya talaga po maraming salamat po talaga. Talagang mayaman yun Di na yaman kaya, na. di na kaya si Jamaica. Oo, tsaka si Ate Julie. Opo. Tsaka si si MJ. Oh, si MJ. Oy, may Kinapati. rep ka na, may rep ka na. Pag pwede na to kalingap pag ako nakaano kalingap mag-ano ako ng magdidikit ako diyan sa may sa amin kasi nag-iiyaw bag ako. Available hotdog. Wow. Diba po? Yung frozen food po baga. Sana po gabayan ako. Para mas masip po kasi. Amen. Yan ang tamang gawin. Ipag-pray natin. Lahat ng plano natin, ipag-pray natin. Ipag-pray natin, Ate Julie. Sino man po kami kalingap. Para po tulungan kami ng ganitong halaga. Diba po? Grabe. Isang down na tao, mangungutang na tao. Yan kasi bawal yan isampal eh. Oh, ay grabe. Ay tatanggapin ko kahit isa pa sa akin. Pangarap ko. Ate Julie, tatanggawin mo pa rin kahit isampal sa'yo. Ay kahit isa pa sa akin, madaganan ako. Wow, sa akin naman to. Oh. Matibay si Ate Julie. Grabe po talaga. Ate Julie. Paniwala. Grabe. Ito na, Ate Julie. Babunot. Bubunot sa bunot ako. Oo, Ate Julie. Ate Julie, sige. Talaga di na kaya. Ay, grabe. Wow, ganda ng rep ko. Diba di na kaya? Kahit isang palito sa akin, madaganan ako, tanggap ko. Grabe, lumabas na ang kaligayahan ni Ate Julie. Oo, talaga. Kumarap ko talaga. Grabe, Ate Julie, sobrang happy din kami at happy Abot ka. langit ang tawa ni Mama, pati ako Sir Alvin. Abot langit dapat lagi tayo. Araw-araw ay Pasko. Nakakatuwa naman kasi meron na kayong rep. Oo, galing ko na. Mamahalin pa, din. Mahalin na. Double inverter. O, diba, tingnan mo po yung sabi ko talaga, sinishare ko sa inyo kwento ko din. Doon mo panwala, sabi ko, kung para po talaga sa iyo kalingap, di ba po? Makakaano sa iyo, di ba? Sabi ko, tamang color lang tayo na. O baka malay mo na lang, mag-ano siga, di ba po, ano? O, tingnan mo yung color ko, tingnan mo, naglaki, nagtakas, biga atin. 20,000 yung color ko, magkano lang yung 700? Nasa Wow. almost na po. Wala pa naman 20 pero almost magti-20 na din. Grabe talaga kalingap. Tapos yung pagbuhat pa ni kalingap po, kabigat-bigat oh. Kaya pahiga po kahit sampalin ako na pinto lang ng rep, tanggap po kalingap. Wow. Opo. Kasi ano po yung dati mayamanin na talaga. Pero po ano, gagamitin ko po talaga ito sa business po talaga. Oo, sa business. Siyempre po, dito na lang po. Sa Yellow. yellow. O yellow. Pag sa yellow, bukod sa tinda ng yellow. Pero magano na kunin para sa kuryente. Kung halimbawa may percent po na, kung may ano po para sa kuryente. Di ba po? Ganun lang naman yun eh. Pero yun ang purpose din ng ano neto kasi nakukuryente siya eh. Nagkukuryente. Magano na tayo ng konsumo sa pambayad sa kuryente. Di ba po? Yes. Ano? Oo. Di ba?
At ano pati yan, inverter. Tipid ano po. Tipid yan, hindi yan kagaya ng ibang ref. Makikuryente. Ano? Kuryente talaga. Hindi na magkakamali po yung mga mabili sa akin. Pabili po ng yelo. Kasi siya muna, kasi wala. O hindi po, meron yan at maganda yung bahay niya. Wala naman po nagsabi lang totoo. Ay ngayon, ay sige, meron. Eto, tignan niya ano pang gusto niyo. Grabe. Grabe kalinga pala po. Hindi mo paniwala. At bigyan natin si Jamaica ng pera para sa kanyang schooling. Yan. Wow. Meron pa pala si ate Jamaica. Ikaw na ang bahala din, pero kailangan mo daw ito sa pag-aaral mo, ha? Huwag kang magtitigil, baka magtigil ka na. O, 1,000 pesos. 1,000. Okay na to Sir Alvin, kahit ito lang po. O sige na, galing kay Ma'am Emmy. Ate Tita Emmy and Tito Dan, Tito Dan. maraming salamat po para talaga sa sa inyo. pag-aaral mo daw. Salamat po. Basta maging tapat ka lang sa Lord. Huwag kang kay Lord. Huwag kang hindi magiging tapat. Yan. Honesty is the best. Policy. Tapat sa Lord. Lalong higit. Okay ka na? The best to Sir Alvin na araw na to po. Ha? The best. The best day? Parang birthday mo lang din. Opo. Pero mas the best Sir Alvin na nakauwi po si Mama. Kasi kung wala po si Mama, hindi ko naman po kaya din i-handle yung ganito. Siguro kung ako Sir Alvin lang, na wala po si Mama, na Sir Alvin yung paninda, kakapautang. Siyempre po, Oh. hindi ko naman kaya Sir Alvin na yung nagsasalita sa matanda. Ganun masabi, ay hindi po pwede ganun. Mahihain ako Sir Alvin pag ganun wala po. Kaya, salamat po Sir Alvin. Kay Tita Eme and Tito Dan po. God bless po. Lahat na nag-sponsor sa atin, ha? Maraming salamat. Sa lahat. Kay Sina Kuya Rene din. Oh, Kina Ma'am Minette. And Sir James, Sir James. Oh, yan. Mga nag-sponsor yan sa inyo. Si Joanne. si Tita Lani, tapos si Rene. And maraming salamat po kay Ate Nalyn, sa iyo Sir Alvin, kay Ma'am Moyna, sa lahat-lahat po. Especially kay God po. Lahat ng pasasalamat, lahat po kay God. Amen. Yan. Matamis na ang ngiti ni Jamaica ngayon. No? Sana na po kay Mama. Siyempre, Grabe. Hindi ako makapaniwala na kayo. Kasi nagkaroon kayo ng tampuhan, pero bati na kayo ngayon. Opo. Yan. Ano po O, sige, kasi- hug na. Inaano ko po kasi Hug talaga mo yun. na. Oo, Siyempre, love po naman po itong anak ko. Kahit po baga... nagtampuhan po silang Opo. dalawa, pero okay na sila. Opo, nag-emote lang po yung anak ko. Kasi parang medyo nagiging busy na po ako sa business eh. Parang gusto naman ng anak ko, yakap-yakapin siya, lambing-lambingin siya, Ay, oo. ganun po. Kaya, Ganyan talaga, pag anak. opo. Mahirap din po pala yung kalingap mo walang kalimisan ng pag sa anak mo po. Sobrang ano din po. Kasi parang syempre naghahanap siya ng lambing ng iba. Mahirap po. Pero sabi ko, God, kaya ko pa po. Amen. Kaya nothing is impossible. Oh. Everything is possible. Kasi Oh. alam ko po, God, alam ko kalingap na Amen. kaya ko na po ito. Kasi alam ko po na nasa puso ko na si God. Tinanggap ko siya ng buong buo. Kaya alam ko lahat ng ito kakayanin ko. Na hindi na yung dating Julie, iiyak o hindi na po. Gusto nga po, kahit na problemado ako, nagtatawa ako, nagpipray ako kay God. Kasi alam ko po pag challenge lang to sa amin. Di ba po? Ano po kalingap. Praise God. At iwan ko na yung rep. Ate Julie? Opo. Iwan ko na. At Salamat sige. po At talaga. Salamat paalam na po. po muna tayo mga kalingap. Ayan po. Salamat kay... Tita Eme and Tito Dan. Yes. God bless po. Yan. God bless. At salamat sa sa tubusin ko muna yung pamerienda nila mga kalingap. First time ko pati po Sir Alvin na pinamerienda kita ng gatas. Puro lang. Bakit gatas? Wala. Wala lang. Para healthy. No sugar pati. No sugar. Thank you. Bye-bye Ate Julie. Opo. Parang hindi ako makakonsentrate ngayon pag tuhog-tuhog ko mamaya ng isaw. Parang gusto ko lang hawakan ito. Bago yung rep mo. Opo. Sige Ate Julie. Salamat Hanggang po sa muli. talaga kalingap. Nadanas na ako Sir Alvin mag-rep sa inyo po. Nung nandun ako sa inyo Sir Alvin. Sabay. Na nagbakasyon ako kasama po sa atin na rin sa si Dudoy.
Yun, nakikita mo Sir Alvin, napapansin mo, hinahagpukan ako dun sa Dun sa rep. Panay Ngayon, bukas meron na ako. kayo. O, meron na kayo. Tapos Sarili. may natikman ako din ng Sir Alvin sa rep nyo na inubos ko Sir Alvin. Hindi ko na sinasabi. Ano siya, yung fresh milk ata siya Sir Alvin. Matabak siya pero ang sarap Sir Alvin. Fresh milk Naubos ko yung Sir Alvin sa rep mo. yun. Okay lang. Ang sarap kaya Sir Alvin eh. Paano po? Saan po ka pwede? Sa tindahan ba? Sa loob? Ewan ko ate. Sikip Dito na ata. lang. Dito na lang. Ano po? Dito mo na lang sa loob ng bahay. Sige, papaalam na din tayo sa vlog. Sige po, maraming salamat talaga po Sir Rene, Ma'am Kay, Lani, and Mama Net, Sir James, Tita Joanne, Tita Em, Tita Dan, at sa lahat-lahat lahat po. ng sponsor na yung binanggit mo. Opo, nakakabisa ko na yan. Maraming salamat po talaga Sir Pero ang Alvin nagbigay nito ngayon, sina Tita M. and Tito Dan. At syempre dinagdaw ko ng konti lang naman para ito na yung afford natin. Salamat. Yung inverter. Siyempre Sir Alvin, sama na natin yung subscriber mo. Salamat po. Sa hindi na-skip ng ads, grabe po, salamat po at tayo ay ano pa rin, tayo ay naging ano ngayon, second most viewed channel po sa Kalingap Congrats Charity po Sir Vloggers. Alvin. Salamat po sa mga sumusuporta. God bless po sa inyo. Ano talaga Sir Alvin kapag tunay ang gawa, may pagpapala. Amen. Ang galing nung nasabi ni Jamaica yung pag tunay ang gawa, may pagpapala. Maybe hindi mabilisan, pero darating at darating yung ano. Tama nga yun Sir Alvin, sabi ni Kuya Joel na maswerte daw po kami sa mga pagsubok kasi yung pagsubok na yun, way daw po yun o daan namin yun papunta ng tagumpay. Kaya, mas gusto ko Sir Alvin, maraming pagsubok. Ay, wag natin challenge. Yung kaya, yung bibigay lang. Kasi subok na kami. Ay, matatag na yan. Hindi ko na kayang ano yun pa yan. God knows everything. Kaya ipagkatiwala na lang natin. Masabi na hindi na inaano na pagsubok kasi ang nasa puso niya ninakagad na. Di ba po ano? Saka Sir Alvin, Okay, papaalam tayo. Salamat ulit. At God bless. Iwan ko na Ate Julie yung rep. Opo, maraming salamat po. Maraming salamat po. Sa pagpasok po ng 2024, tingnan po Direct ang na. bigat na gift ang nagdating sa amin. Maraming salamat po. Sana po, ito lang po masasabi ko po. Sigad na po bahalang bumalik po ng ano po ninyo, ng busilak na puso sa pagtulong sa amin ng liglig siksik at tumaapo na blessings din po. Amen. Gabayan po kayo lagi. Sana po ilay po kayo sa anumang kapahamakan. Lagi po kayong safe at saka po natili pong malusog po. Amen. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kabubuhay.
Kalingap, good morning. Good morning po. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo.